magbi-blend po tayo ng cassava. So, lagyan na lang natin ng konting tubig. Alright. So, after nyan, takpan lang po natin. Ang purpose po nito is para hindi po mahirapan na ikukuskus pa. So, ang mas maganda, i-blend na lang po natin. Okay. So, hello guys. So, ngayon, i-blend po natin yung cassava para gagawin natin pitchi-pitchi. So, para hindi na po tayo mahirapan na magpino ng cassava. So, ang gagawin natin is i-blend na lang po natin. So, right. Start. So, I think kulang po yung water. So, dagdagan na lang natin ng water. So, sa tingin ko, okay na po siya. So, ito na po yung kinalabasan niya. So, okay po yung texture niya pag tiningnan niyo po. So, ito na guys. Ayan. Hello guys, so ito na yung second batch natin ng pag-blend ng cassava. So, para gawing pitchi-pitchi. So, lagyan ulit natin ng water, konting water lang. And then, takpan. Tapos, i-blend natin. So, careful lang tayo sa pag-blend. Kasi, manual kasi. Magdagdagan na natin ng water kasi hindi masyado nabiblend. Hindi siya masyado kinaya.
So, tingin ko okay na to. So, titingnan natin ha. Yan. So, ito na siya guys. Right. Special cook. And then, so, steam lang siya. So, start natin. And start natin. Kasi steam lang naman yung kailangan natin. Start. Yan. So, since tapos na siya, ang gagawin natin is to keep warm. So, dito lang siya, yung keep warm. So, yung function is to keep warm. Keep warm. And then, i-release po natin yung kanyang pressure. So, maya-maya lang. Turn off muna natin yung sa main.
guys, yan na po yung finished product natin ng giant Pitchi. Yan. So, napakakinis niya guys. First time kong gumawa nito. Sobrang laki niya. So, yung size nito parang isang malaking plato. Yan. Ito pa yung isa. Yan. Ito yung una kong ginawa. And then, next naman is ito. So, plain lang siya. Yan, diba? Ang ganda tingnan. Perfect. Pagka-steam. Using ASD. Yan, guys. So, wala akong nilagay na lye or lia. At wala rin akong nilagay na vanilla. So, ang nilagay ko lang dyan is cassava together with sugar or brown sugar. Kasi mas healthy yung brown sugar compare daw sa white sugar. I'm not sure. Pero yan po. Wala siyang preservative. Yan. So, actually, natikman ko siya. Ayan. So, masarap naman. Ayan. Salamat.